Hello guys, welcome sa akong channel. So it's been a while na nakapag-upload ako ng video dugay na kayo wala ko. Nataod-taod na nga wala ko naka-video o naka-upload og video sa channel. It's because na ako'y giniasikaso, and one of that is ang pagproseso sa ako ang passport renewal. And today ako siyang i-share sa inyo o unsa akong managian, and I can say it's a bad experience. So yeah, let's talk about it. Last May, nag-book og appointment para sa kuang passport renewal dito sa DFA Zamboanga City. It's because wala ko lain yung makitaan na available na slot diri sa Cagayan de Oro ato matay. And then gitry po na akong check sa Davao, sa Cotabato, sa Clarin. And unfortunately, tanan sila layo, August o September. And then sa Zamboanga City, June 29. So napabook ko atong May for June 29 sa akong passport renewal. And then I filled out everything and I thought everything was fine. Their information wala na ako gi-fill out. It's because I thought na di siya necessary. Wala na ako na-fill outan ba nga ako ang middle name. And then nasayop ko pag butang sa birthplace na ko. So ayabi na akong okay ra. Nag-proceed gyapon ko sa pag-adto sa Zamboanga City para magpa-renew sa ako ang passport. It's a 12 hours drive. Gikan diri padulong sa Pagadian City, it's 5 hours ang drive or more. And then Zamboanga City, it's more likely 8 hours drive. So mga 12 beyond hours ang biyahe. So before pabig ko naabot ito na yung mga daghang kayong checkpoints kay nanglan silang mga test result. Pagkuha pag ako dari og kanang medical certificate o barangay certification na ito na mura to ilang pangitaon ka. It's because lagi okay nang panahon karon, but pagabot na ako dito giharang pag yun hapit ko yung kasulod. I try to sneak in, pero pagabot na ako dito sa Zamboanga City, pagkitaan ko nila og negative test results for COVID. So nagpa-saliva test, and then 18 to 24 hours ko ang resulta sa lab, and then nagstay ko sa Kain. And then pagkaugma nabot ang resulta, proceed ko dito sa DFA Zamboanga City. Pagabot na ako dito, pasulod ko dito, and then pila ko sa pagproseso. And then pagabot na ako dito sa teller ba o dito na sa may process na i-check ang ako ang application, blanco ako ang middle name. And then I told her as well nga wrong ang ako ang birthday. And then gi-check niya ako ang application. And then gidala nito sa sulod, ipa-check niya. Ito sa mga nag-apply, I think ako mo yung pinakadugay. So I started to get worried na paggawas niya dito after mga pila ka minutos to, yun siya sa ako ang i-reject akong application. It's because duha ka buk ako ang errors or mistake. So I tried to ask for consideration kay layo kay akong gigikanan, and then ang slot wala na yung bakante and something like that. Dagang kay nasa sulod sa akong unahon na. So I tried to ask for consideration kay layo kay akong gi-travel, 12 hours travel na perting kapuya. And then nibalik na pud siya, yun siya dili gyud. And then I asked her if I can talk to her kinsa man ang officer dito na babae ni gawas. And then yun siya sa kuha nga dili gyud daw pwede. To tell you the truth, I've never begged the way I beg ato nga time. So halos kahilakon ako ato nga time kay daghan akong nagasto, pamiliti pa lang daan gikan diri padulog sa Zamboanga City. Total nga nagasto na ako is 1,200 lang para lang sa pamasahe padulong pa lang dito. Ang lapay labot mga kaon-kaon sa pa diha. So plus na pag 2,000 nga ako ang nagasto dito sa para pagpa-lab test para negative sa COVID. And then nagstay pa jud ko dito kay wala gidawat kay kinahanglan test pagabot na ako tong 29 dito. So nangayo jud ko og kanang
consideration tungod lagi layo, and then wala po laing bakante sa Cagayan de Oro City. So gi-reject yun nila. Wala gyud ko nila tagay chance or consideration na ma-proceed sa pag-renew sa ako ang passport. I don't know why they didn't even check my documentation to further na proof nga nabitaw nga it was just a mistake. So wala gyud ko nila tagay kog chance, and then wala ko lang choice. Niulit na lang ko. Supposedly after sa nasa ako ang pag-renew sa akong passport, maglaglag pa ko dito sa sorry pa ko sa Zamboanga, but that time ulit na lang ko diretso kay bugat kay ako ang paminaw nga na-reject. 12 hours ang biyahe, like wala ko sa muli bugat kaya nga ako kasi kay na-reject nga ako ang application. So paguli na ko, grabe kaya ako ang gibati ato. Goal kayo ko, like feeling happy kay ko wala ka kakaon sa akong panyudto o panyapon, sunod kong ulit diretso sa balay to get a rest. Okay raman ta na reject ng akong application kung dali ra makakuha og ka ng appointment, or karon lisod jud kay sa nga tanan. I don't know why they made it like this. Mas maayo pa to sa una kay if ma-reject ka karon, we'll have a month para makapag reapply. Karon lisod na kag pangita og slot nga dool 2 to 3 months ay ka makakita og slot nga bakante. Mas maayo pa to sa una kay bisan og magpila ka sa DFA nung maghapon, at least if dili man ka makita karon, you have a number nga makabalik ka ugma makita ka within a day or two. Karon lisod na kay sa nga tanan. I don't know, lang gilisod-lisod lang gyud ang tao. Today it's July 2. I tried booking slot para sa akong passport kasi na-deny lang kita, and unfortunately wala jud ko'y makita sa Cagayan de Oro City. Ang available slot is wala gyud, zero. Naa sa Abutuan September 9, sa Davao wala ko'y makita, sa Clarin na ako nakita September gihapon, September 14, and sa Butuan September 9, and naa sa Zamboanga August 19. Unfortunately na ko book dito tagam na ko, pretty pang layo na-reject pag yun ko. It was my first time travel sa Zamboanga, and moto akong experience dito, so I felt so disappointed. Wala lang ko laing choice gyud anong adto ko dito. Mura man to'y bakante, but na-reject pag yun. Para sa DFA sana lang unta nga maghatag sila consideration based sa situation sa wataw, just like sa kuha nga ni-travel pag 12 hours para lang ma-process ako ang passport sa lugar nga first time ko na-travel dito. Naot lang unta ko na sana maghatag sila consideration, or maybe you just conduct a further verification, like ngita sila birth certificate or ID at tupig na time kay nadagan kong ID dala tulo ka book. Tapos dala pa gina akong tanan akong dokumento in case na ay mga problema, but that time nila lang gi-verify through just looking sa akong application, and rejected it. So now I have booked a slot sa DFA Clarin on September 14. So more than 2 months pa akong hulaton para proseso na pud sa ako ang passport. So mora to ako ang experience sa pag-try o process sa ako ang passport sa pag-renew dito sa Zamboanga City. Sa September 14, larga ko og Clarin. Hope na it will be successful na. So, daghang salamat. Mora to siya, guys. And salamat sa inyong paglantaw dito sa JIMO TV. And maayong adlaw kayong tanan. Be safe. God bless you all.